Hello? 563 na ako natagaan na ganiya sa lucky number. Congrats na lang sa nakadaog sa lucky number, ha? Pero ako ganiya, kay namatay nga ako ang pulmiro na kong live tungod sa signal. Tanawan niyo akong pulmiro na kong live na dito sa thumbnail sa notebook. 563. Wala ko makuan lagi kay naputol ako signal na wala na sa kung nahuna sa pag-live. Muy ako ang nakuan ng jud nga 563 sayang uy. Na karon nagunahuna ko, oh my gosh, naman isa ako ang thumbnail uy. Tanawan niyo akong pulmero na kong live sa notebook. Pero na ako'y natagaan na sa lucky number 563 na ako'y natagaan. Congrats na lang sa kadaog. Pero wa ko ka-sure sa birth code kay ganiha mga birth code kasagaran mga 509 mga unsa pa to 9909 108 naa dito. Pero ayaw ni kalimtig patad ang 719 kay hearing man na siya 719. So, ay lang yung kalimtig patad. Nya, kuan kanang og 102. Basi mo kalitra pud na. Unya, congrats na lang sa nakadaog sa kuan sa 563. Nya atin ko ganiya sa PCS o pagrapol. Agoy 563 man. Naa sa kong notebook. Sa akong thumbnail, way swerte. Naglagot mo ko sa signal sa muagod, biskay magsiri, makuan ka, mawala ka sa hunahuna, kay tungod sa signal, sige, pirok-pirok. Ambuto yung ano ng signal na mo, yung ano ng internet, yung ana. Ako na pangitaag pa, agi niya ng internet, kung maayos na. Look at the TV, nice. Nagbantay mo, bata, good. Naglingkod ko rin na pita. Disod kinabuhis pobre yung ngita tag kwarta ba. Wala mo tayo laing kakuan na nilingaw-ling. Bagay, nahulog na. So, congrats na lang ko ninyo sa kadaog sa lucky number. Ang lucky number ninyo, ayaw ni ba itulog ka adlaw. Mugawas na. Swerte ang akong gitagaan sa 563 ganiha. Nakahinumdum dyan ko na ako gitagaag 563. Ganiha. Tanawon to na ko sa listahan unya 15 to siya. So bye na lang ninyo tanan. Salamat. Congrats na nakadaog. Congrats.